Hello, what's up? Magandang umaga guys. Nandito pa tayo sa Nalsyan para i-check natin yung aso kung fertile na mga kaaso. Bon, tara Bon, tingnan mo. Lapitan mo si sir. Tara guys, check natin kung pwede nang pasampahan yung aso ni sir. Wait lang guys, ito nilabas na ni Sir Randy yung aso niya. Wow, laki-laki naman pala ng aso niya. Ang breed ng aso niyan mga kaaso is Belgian Malinois mo. Para sa mga hindi nakakaalam po ng breed na yan, BM kung tawagin nila, Belgian Malinois. Yun, sobrang likot, sobrang lakas. Muntikan na akong makagat dyan guys. Tingnan nyo naman kung gaano siya kalaki. Ayun na sir, hawakan mo dyan sa ulo at i-check natin kung pwede na yung aso nyo. Okay guys, papasukan ko po siya ng cotton buds sa ari para makita natin yung kulay ng dugo niya sa paa. Yan. Alright.